Sa kulungan ang bagsak ang sarong lalaki, makalis na makuha ning illegal na droga asin badil sa pigkasar na operasyon kang Talisay Municipal Police Station, Camarines Norte Police Intervention Unit, asin Camarines Norte Police Mobile Force Company sa Portres Barangay Kaban, Talisay, Camarines Norte, alas 5:10 kasudmang aga. Binisto ang suspect na si alias Ramil, 38 anyos, may agom, asin residente kang Barangay Alawihaw, Dait, Camarines Norte. Na-recover sa suspect ang nagkapirang heat-sealed plastic sachet ning pigtutubudan na shabu, asin sarong kalibre 38 badil, na kargado ning tulong bala na mayong magkakanigong dokumento. Sinabab po nating bypass ay nakabili ang ating pusher buyer ng isang maliit na transparent plastic sachet at ito po ay may resulta na galing sa ating crime laboratory at positive po ito sa ipinagbabawal na gamot na tinatawag na shabu. Ngayon sir, during search, after po nung bypass, sa body search po ng ating arrested person ay may nakuha pa po sa kaniyang bag na naglalaman ng illegal na droga din. Sa aming pong pagkakaalam ay meron siyang previous na kaso ng theft. Naatubang ang suspect sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, asin pagbayular sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect. Nangunyan ang nasa kustodiya pa kang Talisay Municipal Police Station. At ganun naman po sa mga kababayan natin na patuloy na nai-involve sa mga ganitong illegal na gawain, ang aming pong panawagan ay tigilan na nila ang ganitong gawain na alam naman po natin na isa itong dahilan na nakakasira dito sa ating lipunan. Asigurasyon kang otoridad na padagos ang sa indang pagkundusir ni mga operasyon, siring man ang pakikipagtaban kang komunidad, ngani magkadarakop na ang mga personang padagos na imbuelto sa illegal na droga, asin iba pang kriminalidad. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal.